Hi guys, makulay na banderitas, sariwang hangin, malinis na tubig. Yan ang matatagpuan dito sa Tigao Beach Resorts in Patitinan. Guys, kung hindi pa kayo nakapag-out of town ng mga kaibigan at ang family mo, this is the right place for you para puntahan at mag-enjoy kayo dito sa Tigao. This is Daddy Chick TV, ang daddy ng bayan. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko at kung bago ka lang, all you need to do is of course to click the subscribe and the bell button para update ka sa lahat ng mga kaganapan ni Daddy Chick TV. Kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin ng vlog na to bago natin ituloy, all you need to do is to click the shares para lahat mag-enjoy. Para makita mo ang tunay na ganda ng lugar na to, samahan mo si Daddy Chick TV, mag-explore tayo. Let's go! Talagang safe na safe ka. Alam niyo kung bakit? Ang mga cottages dito, magaganda, solid na solid, ang gamit natin, talaga namang safe na safe. Iba-iba ang rate ng kanilang mga cottages, like this one. Itong cottage na ganito ay one of the large cottage nila. Ang overnight nito ay nagkakahalagang 1,500, pero ang daytime naman nito is nagkakahalagang 1,000 pesos only. So kapag mayroon naman tayong limited budget, mayroon din naman silang mga maliliit na cottage like mayroon silang, ito yung large, mayroon silang medium size like this one. Let's go here. Like this one, pag overnight ka dito, ito ay 1,000. Overnight ng ganito kalaking cottage dito sa kanila is 1,000 pesos. At pag daytime naman, it's only 700 pesos. Pero, kaya pa rin ang budget natin dahil meron silang cottage na nagkakahalaga ng 500 only daytime at 700 overnight. So guys, hindi ka talaga masishort sa budget dahil ang lugar na to, bukod tanging napakaganda, malasang tuwaryo ang lugar na to at napakamura lang ng mga cottages nila. Malinis na malinis, banayad ang tubig, sariwang hangin, mag-i-enjoy ka kasama ng pamilya at ang inyong barkada. Para lalo nating ma-enjoy ang lugar na to, samahan niyong umikot si Daddy Chick TV. Guys, let's go! Hi guys, habang nag-iikot-ikot ang Daddy Chick TV dito sa Tigao, may mga grupo ng kabataan tayong nakita. Sila ay nagmula sa barangays Citation Ticket, Camarines Sur. Guys, mega shout out sa lahat ng mga taga Citation Ticket. And para makita niyo kung sino-sino sila, ito sila, go! Hi guys, Daddy Chick TV. Support Daddy Chick TV. Hi guys, welcome back to my channel once again. Daddy Chick TV here, ang daddy ng bayan. Kasama natin ngayon ang may-ari ng Tigao Beach Resort. So, ate, ano yung pangalan niya? Maricel Dacoba. So, ate, welcome sa si Daddy Chick TV. So, ayan. Actually, itong lugar mo hindi pa ito nag-vlog. Kailan pa po nag-start itong lugar? 2 taon. Then, anong meron dito sa Tigao na wala sa ibang resort? Wala sa, ang meron dito ay magandang lugar, malinis, Sariwang hangin. sariwang hangin, Presto. Then, ate, yung mga cottages natin, iba-ibang types na. May large, may medium, may small, at may mga close cottages. Ate, pwede bang malaman natin, magkano yung rate dito ng mga tulad ng mga close cottages? Hanggang yan po, day, 1,000 pag daytime. 2,000 pag overnight.
Alright. So yung ate ha. And ate, halimbawa yung mga pupunta dito na hindi pa nakapag-prepare, ibig sabihin hindi pa sila nakapagluto ng mga babae. Meron ba tayong lugar na pwede paglutuan? Meron po. Ito may naman po kami. Tapos pwede mapusin na magpaluto kami. Kaya namuluto. Ah, okay. So talaga palang pwedeng pumunta dito na kahit hilaw pa yung mga tao nila. Dito na lang mag-luto. Ate, yung lutuan natin, paano yung ano ba, yung panggatong libre? Meron po ang panggat. Wow! Tubig, libre. Libre ang tubig, libre ang panggatong. Okay, so sariwang hangin, magandang kapaligiran, luntian, banayan ang tubig, maganda ang paligid. So talagang safe na safe. Ate, i-invite natin yung ibang mga turismo to visit Tigao. Okay po. Sa mga hindi pa po nakapunta dito sa Patitinan Tigao Beach, iniimbitahan ko po kamo na mag-iinom po kamo para ma-experience ng po ninyo ang kagayunan po ng samuyang lugar. Yun lang po. Alright. So guys, once again, nakita natin, napanood ho natin, narinig ho natin yung mga kung anong i-expect nyo pag pumunta kayo dito sa Tigao na talaga naman sobrang nag-i-enjoy si Daddy Jake TV dito. So guys, para ma-experience nyo din kung ano yung sinasabi ko, come and visit Tigao. Guys, sa lahat ng mga nagpaplano na pumunta dito sa Tigao, talagang mag-i-enjoy mo kayo. Kung hindi pa kayo ready para pumunta dito, ibig sabihin hindi pa kayo nakapagluto ng mga babaoy para kainin. So maghapon or overnight na stay dito sa lugar na to, don't worry, just bring yung mga lulutuin, nakahanda ang kanilang malinis na lutuan, may libre pang panggatong. So, you don't have to worry your stay, hindi ka magugutom, dahil dito, pwede ka magluto. Gabi nga dito sa Patitinan, pero ganito pa rin ang kaganapan. Ang dami-daming tao, punong-puno ng tao because dito sa lugar na to, people are come and go. Guys, nagbabalik pang Daddy Jake TV para ituloy natin ang kwento ng umaga. Kung ngayon natin, samot-saring kaganapan ang ginagawa ng mga tao. May mga naliligo, may mga naglalaro ng volleyball. Para makita nyo kung ano mga kaganapan dito, samahan niyo si Daddy Jake TV. Guys, let's go! Mula umaga hanggang ganitong oras, it's already 6 p.m. in the evening. Pero ang mga tao dito walang tigil sa pagdating. People here are come and go. Guys, pag inyo nakita dito sa paligid natin, halos-halos samot-saring mga turista ang nandito ngayon sa Patitinan. Para mag-enjoy ka, samahan mo si Daddy Jake TV. Let's go! Again, ayan, yung mga cottages na pinakita natin kanina umaga, na talagang pinag-usapan natin ng samot-saring ganda, mas pinaganda, mas pinatingkad ngayong gabi dahil nagdagdag sila ng pailaw kaya dagdag kulay at ganda dito sa Patitinan. Para makita nyo kung ano yung tinutukoy ko, samahan nyo pa rin si Daddy Jake TV. Let's go! Dagdag kulay, dagdag ganda, dito pa rin sa Patitinan. Gabi na, kung makikita natin, abala na ang lahat para sa pag-prepare ng kanilang dinner, pero ang iba naman, abalang-abala na kung saan sila magpapalipas ng gabi. Marami ang lumarating na tao, kaya minsan, nagkakaubusan na ng cottage. Ang maganda dito sa Patitinan, ang daming place, ang daming lugar na pwedeng paglagyan. Camping lang ang drama. Guys, samot-saring mga tent ang makikita natin dito, dagdag kulay sa ganda ng Patitinan. Kulay ng ilaw
Tigao na dumagdag para lalong gumanda ang pag-stay mo dito sa Patitinan. Guys, tingnan ulit natin yung mga bahay kubo dito na kung saan iniputan natin kaninang umaga para makita natin ang kanyang aura sa gabi. Samahan niyo pa rin si Daddy Jake TV. Let's go! Guys, people here are come and go. Pag-ikot natin kanina, halos walang laman ang mga cottages na to. Pero ngayon, wala na silang makuhang cottage dahil ang daming turistang dumating ngayong gabi para mag-enjoy dito pa rin sa Patitinan. So guys, nandito pa rin tayo sa Tigao na kung saan nag-i-enjoy si Daddy Jake TV. Nag-stay tayo dito overnight para makita natin ang tunay na ganda ng Patitinan Tigao. Turista mula sa ibang lugar dito sa Bicolandia. Maraming tao mula kaninang umaga hanggang ngayong gabi ang nandito pa rin sa Patitinan. Guys, iba-ibang kaganapan, iba-ibang aurahan. Nakasama kayo ni Daddy Jake TV sa maghapon na stay dito sa Patitinan. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel. Guys, tutok lang kayo dahil marami pa tayong ihahatid sa inyo magagandang lugar dito sa Bicolandia. Once again, this is Daddy Jake TV, ang Daddy ng Bayan. Thank you guys! Bye!